Good morning to each and everyone, students. We are here for our subject, Fundamentals of Computer. So before anything else, class, mas okay na meron kayong gagamitin for take the notes, especially kung meron kayong tanong or naguguluhan kayo or hindi maintindihan sa lesson na ito. Then, para dun sa GMeet schedule natin, ay makonsult nyo kung ano man yung mga katanungan ninyo para masagot ko din po. Then, baka naguguluhan din yung mga programming student. Fundamentals of Computer, it will be your programming 1. And for the CSS student, it will be their CSS 1 subject. So, baka naguguluhan po tayo doon. Then, proceed na po tayo sa ating lesson. So, chapter 1, it consists of the data processing. So, dito, maiintindihan natin ano nga ba yung definition ni data and information. Ano yung mga uses niya? Ano yung mga pinagkaiba niya? And syempre, nandito rin yung data processing cycle o paano ba umiikot sa data processing cycle at ano ba yung iba pang data processing katulad ng expanded. So, ayun, matututunan natin siya or itatopic natin siya ngayon sa video recording na ito. So, our lesson is data and information. So, dito, kung mababasa natin, ito yung mga meaning ni data. Mas maiintindihan kasi natin siya mamaya dun sa difference ni data and information. Pero, ayun, bibigay ko muna sa inyo yung meaning ni data. So, first, we have data is defined as a collection of raw, unprocessed facts. Since it's still raw, it needs to be seen to other data. So, kailangan pa daw magkaroon pa ng iba pang data or isama siya sa mga iba pang data para hindi na siya maging raw data na tinatawag or unprocessed data. So, meron tayong mga examples of data. So, we have the scoring quizzes, students' names, sales figures, and others, or more. Marami pang iba. Any use of computers to perform defined operation on data can be included under data processing. As in the commercial world o yung mga industry, especially yung mga organization, yung mga businesses, gumagamit sila ng data processing para mag-refer dun sa mga sa sales nila, especially sa sales nila. Kung tumataas or bumababa yung sales nila, kung nag-grow ba yung organization nila o bumababa ba yung bilang, so gumagamit sila ng data. Next, what is information? So si information, it is a stimuli that has meaning in some context for its receiver. So next, information is news or knowledge received or given. It is obtained by assembling items of data into a meaningful form. So mula kay data, kapag nag-gather na natin siya, si information, mula kay data, nung nag-gather na natin yung mga data, then kinonvert natin siya into information, ito na yung nagiging news or knowledge or yung pinaka kabuuan nung nag-gathered natin na data. So, sabi dito, after processing, katulad ng formatting and printing, output data can again be perceived also as an information. So, kapag yung data ay in-insert, for example, nag-type tayo sa docs or sa Word. So, nag-type tayo ng mga data na nag-gathered natin. Then, ginawa natin, in-edit natin siya, pinormat natin siya, then nag-print out tayo, masasabi na natin, yung nag-gathered natin na data na yon ay magiging information na po siya. For example po natin, katulad ng timetable, merit list, report card, headed tables, printed documents, payslips, receipt, and reports. Ito daw kasi,
ay ito yung nagbibigay sa atin ng background about doon sa nabigay nating o sa naibigay sa ating information. Kaya tinatawag na example ito ng mga information. Example natin ay payslips. So, bago tayo magkaroon ng payslip, kapag nag-work ka na, bago tayo magkaroon ng payslip, ang ginagamit natin is time card. So, si time card, yan tawag natin siya as data. Kasi naka-indicate lang doon yung oras, tapos yung mga date na pumasok ka. While naman kasi si payslip class, ito na yung summary nung pinasok mo for the whole month. And ando na din yung magiging income mo mula dun sa pinasok mo. So, si information, binigay niya na sa'yo yung pinaka-summary sa nakuha nating data dun sa time card. So, ayun po. So, ngayon, para mas lalo nating maintindihan si data and information, andito yung differences nilang dalawa. So, si data, sabi dito, is an organized raw facts that needs processing. So, kailangan pa natin siyang i-process without which is seemingly random and useless to humans. So, si data, kapag hindi siya na-process, useless lang siya sa mga tao. Hindi siya ganun na magagamit. While ka-information, ito na yung na-process, na-organize na data, and nape-present na natin presented in a given context and usually useful to humans or nagagamit na natin siya. So, yun po. Next, data is an individual unit. So, individual, kumbaga, isa-isang data lang yung nakukuha natin. So, data is an individual unit that contains raw materials which does not carry any specific meaning. So, si data, katulad nun, Ron Angel Daria. So, ibig kumbaga, pangalan lang siya. Di ba, sa dami ng tao sa buong mundo, baka meron ka pang ibang kapangalan. So, wala pa siyang specific meaning or yung pinaka-focus kung sino ba talaga yung pangalan na yun. Kung taga saan siya, ilang taon na siya, edad na. So, ayun yung tinatawag natin na data as individual. While si information is a group of data that collectively carry a logical meaning. So, si information nakapasok na dyan yung name, age, name, age, birthday, address, and so forth. Dito kay information, group of data na siya na na-collect natin at meron na siyang meaning or may specifically ibig sabihin or knowledge na ibinibigay sa'yo. Next, pagdating dito, data doesn't depend on information. So, si data, hindi siya dumedepende kay information. Si data is still data. Kung ano lang yung nakukuha niya, yun lamang po siya. Well, si information, nakadepende siya kay data. Hindi kasi tayo magkakaroon ng information kung wala po tayong data. So, ayun po, tandaan natin ha. Next, si data, it is measured in bits and bytes. So, for example, yung mga pictures or yun nga, yung mga simple questions, na-measured lang siya by bits and bytes. While si information ay measured in meaningful units like time, quantity, katulad nga yung example natin kanina is yung payslip. So, si information, ito na yung kabuuan ng oras na trinabaho natin, yung araw na pinasok natin. So, meron na siyang time, kabuuan ng time, and meron na siyang quantity. So, yun po si information. Next, sabi dito, data is never suited to the specific needs of a designer. While si information, nakaspecify siya
to the expectation and requirements because the relevant facts and figures are removed during the transformation process. For example, class, sa isang company, nagagather ka ng data, ay yung alam niyo yung mga survey class na kunyari sa isang product, ilan yung gumagamit nito. So ayun yung nagagather sila ng data kung ilan yung bilang. Then sa information, ito na yung kabuuan. Kunyari, 9 out of 10 Filipino are using this product. So ito na si information. Ganun po siya. Then, next natin, an example of data is a student's test score. So sa student's test score, kung maalala natin, bawat subject kasi is may score, 'di ba? Kumbaga, walang naka-specify kung anong subject 'yon. Or sabihin natin sa isang subject lang 'yon. So ayun yung data natin for that subject. While sa information, ito na yung pinaka-average score of a class. Ito na yung information na de-derive sa atin from the given data. For example, sa subject ko, Fundamentals of Computer, meron kasi tayong tinatawag na first quarter and the second quarter na nakapaloob siya sa first semester. So, for the first semester, for example, ang binigay ko sa yung grade is 85. Ay from the data natin ng mga quizzes, performance tasks, yung unit test ninyo, ayun yung data natin. Then yung pinaka-average mo for that semester, ayun po yung information na tinatawag natin. So ayun class, ayun po yung pinagkaiba or yun yung differences ni data and information. So, katulad nun, ang sabi, si data, hindi siya nakadepende kay information, while si information nakadepende siya kay data. Kasi, hindi tayo magkakaroon ng information kung wala tayong data. So, tandaan po natin yun, ha? So, let's proceed for our lesson 2 or our data processing. So, sa data processing, meron tayong mga proseso na kinakailangan or merong mga cycle. So first, kailangan natin maintindihan ano nga ba yung data processing. So data processing, sabi dito, is a process of manipulating data to make them into more useful forms. So from the data itself, kailangan natin ng processing para yung data na yun is ma-transform into information para mas magamit natin siya. So, data processing, it does not only consist of mathematical calculation, but also data operation. The term data processing is a cumulative technique for a collection of data to acquire certain objects. So, dito, hindi lang siya mathematical calculation katulad ng mga process natin ng addition to our PEMDAS. So, hindi po. Sa data processing, gumagamit tayo ng iba't ibang operation pagdating dito. So, that is the data processing. So, data processing. So, from the data processing, meron tayong tinatawag na cycle or the data processing cycle. So, itong cycle na to, it performs the three basic functions. So, meron tayong input, process, and output. Any type of data to be processed regardless of type of device used, either through a manual operation or electronic, comprises three basic steps. Kapag ginamit natin yung data, ano man yung gamitin natin, for example, nakapag-gather tayo ng data, then sinulat natin siya. Ito yung tinatawag natin ng manual operation. Kapag electronic operation naman, ito yung tinatawag natin through documents, Word, or any devices, at tinatawag natin siya na electronic operation. Na ginamit natin yung three basic steps. So, from the data na in-input natin, then prinoseso natin, at nagkaroon tayo ng output. So, ito yung tinatawag natin na data
processing cycle para magkaroon tayo ng information. So dito, a set of operation used to transform data into useful information. The intent of this processing is to create actionable information that can be used to enhance a business. So ginagamit siya sa mga business, sa mga industry, lalo na kapag kinakailangan nila ng yung yung sa sales. Kung mapapansin natin dito, class, yung data processing cycle natin consists of input, process, and output. Dito, class, hindi, kung mapansin natin yung pinaka-shape niya, magkaiba doon sa pinaka-process. For programming, malalaman yan for the DPL, kung bakit may magkaiba yung yung shape niya. Ayun. Bali si input, then kapag nag-process tayo, syempre magkakaroon tayo ng pinaka-output. So ito example natin for the data processing cycle. So data, ito yung in-input natin. Yung in-input natin by the use of keyboard and the mouse, then nag-process siya doon sa ating sa may ating dito CSU. Then makikita natin either yung sa natin soft copy, makikita natin sa monitor. Then yung information na yung pinaka-output natin, either nasa siya sa soft copy or yung hard copy na tinatawag, na meron na tayong information na nakuha. Kumbaga yung data na process na siya na naging information. So sa information yung pinaka-output natin, data that has been processed, organized, systematized, and presented na po. So yun na po yung magiging information natin o yung pinaka-output. So yung input natin is data. Process is yung ginamit natin na proseso, either manual siya or electric operation. Then pupunta na tayo kay output or the information na makukuha na natin. So input. So input is a step initially gathers and prepares data to be entered in a computer for processing. So ito yung ginagamit nating mga devices kung saan ito yung ginagamit nating pang-enter. So this type of data is commonly called as the input data. There are certain computer input devices used to collect data such as the microphones, mouse, keyboard, and others. So bakit masasabi natin na input devices itong mga to? Kasi sa mouse, hindi ka makakapag-scroll dun sa ginagawa natin na proseso sa loob na sa soft copy kung wala tayong mouse. Microphones, katulad niya, nagre-record ako. So para ma-record siya, kinakailangan ko ng microphone or headphones para po marinig niyo yung boses ko doon sa ginagawa kong proseso ng pag-video recording. Tapos after nun, kapag isa-save na yung process natin, save. Then yung output natin is meron na akong video or i-upload ko na siya doon sa Google Classroom natin. So yun yung nagiging transfer, ito yung nagiging process natin sa pamamagitan ng mga input devices. And of course, the keyboard. So para makapag-type tayo, kailangan natin ng keyboard. Next, processing. So this is the operation of manipulating and transforming data into useful information. Kung wala si processing, hindi natin masasabi na manipulate and hindi natin masasabi na useful na yung data na nakuha natin para maging isa siyang information. So the data are manipulated and changed in this step by the processing. So meron dyan mga operation like arithmetic operations, logic operation, or simple data movement can also included in this function. So nakapasok or nakapaloob kay processing si arithmetic operation, si logic operation, si simple data movement, included na siya as function ni processing. So data in a computer system represented using the binary numbers or binary digits. Yung binary digits natin is 1 and 0. So when you enter a letter in the keyboard, it doesn't mean the one being processed is A. The binary form of A is
1010. So class dito kasi kung ano to, kung may nakita na kayo ng mga code, parang code siya before, meron yan puro ano lang 101110, may mga ganon. So yung tinatawag na binary. Yung binary na kasi na yun class, meron siyang equivalent value or meron siyang equivalent na letters. Ganon po kasi siya. So it is in the processing block that these binary digits are converted into letters for them to be understood by humans. So class, sa mga susunod nating pag-aaral, lalo na sa generation of computer, papag-aaralan natin ano ba yung tulong ni binary pagdating sa computer generation. So, katulad niyan, hindi naman kasi way back, hindi naman kasi letters talaga yung tinatype, more on binary or yung mga yung tinatawag natin mga digits ginagamit natin. So pagdating kasi dito, by the using of processing, napaprocess kung ano yung ini-input natin. And last for the data processing cycle is the output. So this is the result of the processing functions once na yung data natin being manipulated and producing the processed data as information and useful na siya. So the computer must then produce and present the information to a format acceptable to the user. Katulad nga nun, nag-input tayo, nag-type tayo using the keyboard, then nag-process siya papunta by the use of CSU. Then, makikita natin sa monitor, andun na yung tinatype natin. Nakikita natin yung output natin. And isa pa is yung printer or yung sa monitor kasi ang nakikita natin is soft copy. So pag print na natin siya, it's what we call the hard copy na. Yung pag-print from printouts natin ng documents or anything na perinacess natin. And of course, speaker. So kapag nag-record ka, then nag-process siya sa loob ng gadgets or devices na ginamit mo, by the using of speaker, maririnig natin kung ano yung in-input mong boses o ano yung in-input mong records doon. So nagigets po. So punta naman tayo sa expanded data processing cycle. So when we say expanded data processing cycle, nag-expand. Kumbaga si data processing cycle natin, meron lang tayong tatlo, input, process, and output. Dito naman kay expanded data processing, nag-expand tayo. Nagdagdag tayo ng cycle. So there are more 3 steps added to the basic data processing. From the input, process, and output, nagdagdag tayo ng organization, distribution, and storage. I'm sorry, nagtatypos lang. Origination po, storage, and distribution. So, it is, for the origination, it is a process of collecting the source document, often referred to as the original data. For example, nag-type kayo by the using of input. So, yan, type kayo. Then, nag-process siya, nag-input tayo. Tapos, nung pre-process na siya, kumbaga, nag-editing na tayo. Yung origination, kumbaga, nandun yung pinaka-source ng documents natin. Ito yung pinaka-original data, bago natin siya i-edit or kung ano man yung nangyari dun sa naging proseso niya. Next is storage. For the storage, so it is important that the result of data processing are kept in a storage device to be retrieved, modified, or used as input data for further processing. So si storage, ito yung kung saan natin sinisave yung mga files. Diba? Meron tayong mga storage from the computer. We have the hard disk from the gadgets like phones. Meron tayong mga memory cards and flash drive. So, yun yung storage na binabanggit natin. And last, we have the distribution. So, in this step, the output data or the result, which is often referred to as a report documents, will be distributed. So, nadi-distribute na yung nag-gather nating data na na-process natin, na naging information, hanggang sa ma-distribute na dun sa mga kailangan or kung sino yung mga nangangailangan nun.
For example, sa isang company, nag-gathered sila, nag-survey sila. Then, in-storage nila. Then after nun, yung pagka-output nila, ginawa nila, dinistribute nila dun sa mga ka-meeting nila. So, yun yung sa mga tinatawag na distribution or expanded data processing cycle natin. Or either, na-send natin siya through email, ganun po. For example, ito yung pinaka-ikot ng expanded data processing natin. From origination, so yung nakuha nating mga data, for example, sinulat natin sa papel. So, andun na yun. It's what we call origination. Kasi yun yung original data na nakuha natin. Then, input by using the input devices. Then, processing by the CSU naman yung ginamit nating mga gadgets, devices para mag-process siya. Then, sa processing, pwede siyang mag-storage kasi may isa-save na natin siya. Then, balik ulit tayo sa processing para magkaroon tayo ng output. And after nun, yung distribution na. Then, iikot ulit into origination. Ganun po yung expanded data processing cycle po natin. Okay po? Naiintindihan po? Okay, typos na po. Ito po. So, ayan, makikita natin ano yung differences ng dalawa, the data processing cycle and the expanded data processing cycle. So, kung mapansin natin, we have the input, process, output for the data processing. Well, the expanded is origination, input, processing, output, distribution, and storage. So, class, meron silang specific shape kung ano yung pinaka-gamit nila. So, hindi tayo pwede na maglagay lang ng kahit anong shape dyan. So, tandaan natin yung mga shapes na yan na nagre-represent sa bawat isa sa kanila. Okay po, maliwanag. So, ayun class, kung wala na kayong tanong, kung wala kayong tanong class, pwede kayong mag-proceed to do our businesses or activity na meron sa ating Google Classroom. If ever naman na naguguluhan, may katanungan, pwede po kayong umattend dun sa ating Gmeet link for the consultation kung may, para may topic ko din or may tahal ko sa inyo, saan kayo naguguluhan dito sa lesson na ito. So ayan, thank you so much for listening and studying this lesson. And I hope na nakapagbigay ako ng another knowledge sa inyo. And maraming salamat sa inyo, class. Ayan. Have a good day, everyone.